isang agent ng Vistaland USA, si Carmelita. Inalok niya, no? Mga properties tulad ng itong inaalok nitong si Carmelita. Properties tulad ng condo dito ho sa Vistaland sa Pilipinas. Ayon sa kanya, maayos ang pagbabayad ng komisyon sa kanila ng Vistaland nung una. Pero sa huling 7 properties na kanyang naibenta, abay hindi raw ibinigay ng Vistaland USA ang komisyon niyang mahigit na 15,000 pesos US dollars o halos 800,000 pesos. Detalye ng sumbong, panoorin. Ako po si Francis Camus. Nandito po ako para ireklamo po yung Vistaland USA. At yung mga nagmamayari dito na si Nick Laureano at yung co-owner na si Bong Gutierrez. Hindi po kasi nila binigay yung buong komisyon ng nanay ko mula pa noong 2015, 2016, yung mga nabinta niya na unit doon hanggang ngayon. Ang nanay ko po ay si Carmelita Bottoms, dating marketing agency head ng Vistaland USA. Meron po siyang mga nabinta na unit doon, ngunit yung mga commission po ay hindi po ibinigay sa kanya. Ang kabuuhan na dapat niya makukuha ay nasa $15,000. Hanggang ngayon po, hindi pa rin po nakukuha yun. Ang gusto ko po sana, tulungan niyo po kami na makuha po yung pera na yun, yung pinaghirapan ng nanay ko. Kasi kailangan po niya ngayon dahil wala na po siyang trabaho doon sa USA. Kasama natin ngayon si Francis Camus, anak ho ni Carmelita. Yun hong agent daw sa Vistaland sa USA. Okay, kakausapin kita muna, Francis, na para maging malinaw. Yung nanay mo nasa ibang bansa, nasa US? Opo. Saan sa US? Sa North Carolina po. Sa North Carolina. Okay, ngayon, gusto ko lang malaman, siya nagbibenta siya ng mga properties sa Pilipinas? Yes po. Wala doon sa US. Wala po. Vistaland, mga ahente sila, pero ang minamarket nila, mga properties of condominiums at mga properties ng mga subdivision ng Vistaland. Tama? Opo. Alright. Siya ba'y may opisyal na sinasabing mga kontrata bilang ahente with authorized to sell or freelance agent lang to kapag may nabenta, babayaran? Meron po. Alright. Sa linya ba ng telepono natin ngayon, si Carmelita Camus, nanay mo? Yan, sa linya natin. Ito ho, mula ho sa North Carolina, USA. Magandang gabi sa Pilipinas. Abay, umaga na siguro ngayon dyan. Okay, sa Carmelita Camus Buttons. Good evening from the Philippines. Good morning sa inyo. Good morning. Alright, Carmelita, gusto ko lang malaman, ikaw ba'y legitimate agent ng Vista or freelance agent ng Vistaland sa USA? Yes. All right. Yes, so, meron po silang memorandum of agreement. Oh, okay. Kaya lang hindi nila binigay sa akin yung kopya. All right. So okay, but ang gusto ko memorandum of agreement that you're allowed to sell properties of Vistaland sa Pilipinas. Ayan, yes. Parang doon sa US for Filipinos in the US na gustong bumili ng mga Vistaland properties dito ho sa Pilipinas, tama? Yes po. Yes. All right. Okay. So naging problema mo hindi mo makuha ang commission ng sa Vistaland. Tama. All yes. Right. Did you ever attempt na kausapin yung Vistaland para makita o anong problema para mapaliwanag sa inyo, or kasi ako itinanggap kong sumbong ng anak paglapit sa amin na gusto ko makatulong. Kaya lang mas maganda kay makausap namin. So what's your problem? I mean, can you tell me kung anong dapat ang anong matutulong namin sa iyo? Carmelita? Yung ano kasi, si Nick Laureano, mm-hmm. siya yung nagsasabi sa akin na siya na ang magbabayad sa mga sa commission collectibles ko. Okay. Dahil sino si Nick Laureano? Laureano. Who's Nick Laureano? Siya po yung CEO and chairman sa okay. Vistaland USA. Oh, sa Vistaland USA. Okay, si Nicholas Laureano. Okay. So, okay. So, up to now, gusto mong mabayaran ka ng komisyon yung mga nabenta mo ng mga properties na doon sa mga kliyente dyan sa US? Yes po. Alright.
So, can you call yourself a freelance agent of Vistaland or organic or certified or authorized agent, representative for the U.S. or just a freelance agent ng Vistaland? Yeah, an authorized because of the memorandum of agreement. Parang ganun. Yeah. All right. So, okay. Sige, sa kabilang linya naman natin, okay, stand by there. Si Nadine Bober, Marketing Officer ng Vistaland and Landscape or Lifescape Incorporated. Magandang gabi sa iyo, Nadine. Hi, sir. Good evening, sir. All right. Nadine, siguro naman napakinggan mo yung sinasabi ng freelance pero authorized with agent Nick Lariano doon ho sa commission. Eh, meron ba tayong matutulong dito, Nadine Bober? Mm-hmm. Para kay Carmelita or anything paglilino yes, lang. Yes, sure naman po. We can actually double check the accounts naman po ng mga sales ni Sir Ines Carmelita. Mm-hmm. Then we'll see, sir, kung ano po yung mga pending, kung ng anong status. And if ever po may pending commissionable, we'll check din po, sir, kung pwede na po na naming malilis siya. Depende po kasi siya, sir, sa documents din and the status of the payment din po ng mga accounts. All right. Okay, Nadine, sandali lang. Carmelita, narinig mo ba ang sagot ni Nadine Bober dito sa marketing officer ng Vistaland? Malinaw ba sa'yo? Yes po. Gusto mong tanungin yes, ngayon si Nadine Bober dito sa Pilipinas, marketing officer ng Vistaland and Lands, Lifescape Incorporated, na maaring mabigyan ka ng linaw kasi nasa North Carolina ka ngayon. So go ahead. Talk to Nadine. Hello, Nadine. Hi, ma'am. Yes, ma'am. Good evening po. Yeah. Ito kasing ano na to, mula noong 2016, ay hindi ko nakukuha yung ano, yung komisyon. Tapos, noong last year, actually, ito yung pinaka-reason bakit ako iniwan ng asawa ko dahil sa komisyon na hindi namin nakuha-kuha. Ngayon, noong last year, I think that was March of last year, lumapit ako sa lawyer dito. Nagpadala kaagad yung lawyer ng collection doon sa kay Sir Bong. Mm-hmm. However, dahil closed din yung office nila doon sa ano, doon sa I forgot the city. Closed din yung office nila ng Vistaland. Doon na pinadala sa kay ano, sa LA. Ngayon nang matanggap nila ni Dodds yung ano, yung letter, tumawag si kaagad si Nick ano, si Bong Gutierrez sa akin. Sabi, Miss Carmen, meron kaming commission dito. Tapos, si Nick naman, nagtumawag din sa akin na siya na ang magbabayad sa lahat kong, sa mga commission ko. So, ayun, meron akong kasi ang mga commission ko na yung sa five units, so one buyer, so Rita Lacking, yun ang pinakaano ko na komisyon. Tapos, sabi ni Sir Nick na siya na ang magpupuli kung magkano man yun. At saka, ang worst thing pa, dahil yung sa komisyon na sinabi nila na 1.6 ay dapat 4% ako doon dahil ako yung marketing agent. Tapos, ang binigay lang sa akin is 1%. Nandito sa akin yung papel na binigay ni Raquel. Mm-hmm. Raquel, ma'am, is her admin. Ha? Si Raquel po ay si admin po ng Bilisa. Yes, admin siya ng US ng Vistaland USA. Yes, ang binigay pala sa akin is ano lang. Yung commission. Yeah, commission rate. Carmelita? Yes. Carmelita, sandali lang. So,
Ba siguro naman para makat natin ng medyo ginawa natin tong ano ay Nadine Mober, matutulungan ba natin si Carmelita dito sa detalye ng kanyang sumbong? Okay? Yes naman po sir. I just need the details lang po of the five buyers. Then we'll see na lang sir yung status ng account natin. And since third party naman po kasi si seller or third party or independent seller po kasi si Belinda, ang mangyayari po, if we can release directly to Ms. Carmelita, then I think pwede naman po. Okay. Alam mo, Nadine, ano, I took note of na sinabi ni Carmelita, maghiwalay sila ng asawa niya dahil sa hindi niya natanggap yung commission, ano, sa, dahil dyan. So, siguro ako'y tatanong, it's sad to hear that, na hindi niyo naman kontrolado rin yan, ano. Siguro dito, tanong ko lang, gaano niyo kabilis ma-process ang commission kung may matatanggap ma after the fact na makita niyo lahat yung transaction, yung mga sales na nangyari. How soon can you settle this doon sa sinasabing kababayan natin sa North Carolina ngayon on the line si Carmelita Camus Bottoms na maibibigay yung kanyang commission? You have timeline? Upon verification sir ng accounts and payment and documentation, siguro sir mga 2 weeks po. Ayun, okay. Carmelita, did you hear that, ma'am? In 2 weeks, yes, pagkatapos ma-verify, kailangan lang natin kunting bigyan at dito naman, nabigyan linaw na lang dahil nakipag-uusap ka ngayon dito sa Pilipinas sa marketing officer ng Vistaland Land, Lifescape Incorporated through us na napadali natin ngayon. Ha? Okay ba si Carmelita? Yeah. So, itatanong ko lang kay Nadine. Bakit si Sir Nick Laureano ay nangako na siya na ang magbabayad sa lahat ng komisyon? Ah, hindi naman niya tinupad. Actually, ma'am, that's a we don't know actually, ma'am, kung ano po ang nangyari between the two of them. Yun, what we can do na lang talaga is to help you po facilitate or double check your account. Alright. Carmelita, is that okay with you? Dahil importante naman siguro, dahil hindi naman alam ng marketing officer ng Vistaland sa Pilipinas ang transaction ninyo dyan. Dahil dito na lang, baka makita nila at para maayos na lang yan. Is that okay with you? Okay. Alright? Sige po. Okay. Sige po, alright. Is there anything else, Carmelita? Wala na? Kasi nandito ang anak mo sa... Yun na lang. Okay. Ang anak mo kasi kakausapin na namin dito siya. Through him, ay through kaya kami napatawag sa inyo. Tinitinda okay. List lang po talaga, sir. Alright. Sige. Nadine, ina-expect na lang namin. Total internal naman to between you and our freelance, or you call it a freelance agent ninyo sa US, sa North Carolina. In 2 weeks or maybe less or could be within the 2 weeks span of time, na maayos nyo na lang para nang sa ganun. Ito'y siguro paglilinaw lang naman. Ano? Ha? Yes, sir. Thank you so much, Carmelita. Thank you. Okay, sa live thank sa you, North sir. Carolina, si Nadine naman sa sir. Manila, dito ho, sa marketing officer ng Vistaland and Lifescape Incorporated. Thank you so much. Good evening sa inyo. Thank you, sir. Thank all right, you, okay. Sa ikaw naman, okay. So ngayon, okay na sa'yo. Yung yes, sumbong na paabot mo sa amin, naayos na natin. Thank you so much, sir. Alright, sige. Antabayan na lang natin yung magagawa. Kasi simple lang naman yan eh. Mm-hmm. Okay? Thank so, you ikaw po naman, marami. Ano ginagawa mo rito sa Pilipinas? Pag-ibig ka sumunod dun sa ano? Nagsisales din po ako dito, sir. Ah, dito ka? Opo. Nagbibenta ka rito? Opo. Anong binibenta mo rito? Magandang din po, sir. Mga properties din. Condominium, house and lot. Ganun? Opo. Mm-hmm. Si Wella, bibili. Mamaya. Ha? Bentahan mo yun, mamaya. Yes, sir. Okay. Kayo, sir. Ah. Okay. Bakit ba ako napili mo? So, di ba, okay na sa atin, ha? Yes, sir. Thank you so much, sir. Sige, ginawa namin. At through you, siguro happy na ngayon yung nanay mo. Ano? At nabigyan linaw na rin. So, nawala na yung mga asungot na mga hindi na dapat nilalapitan. Okay? Yes, sir. Okay, thank you po right, na marami. Ito ang Bambansang Sumbungan Action. Ora mismo.